po ang snowstorm kagabi. Ang kagabi ang hangin. Magandang po nag-i-snow. Masyado po mataas na nag-i-snow. Buhay nga naman namin dito sa Canada. Ayan. Ay. Dito sa garahe. Sabi ko po maaga po ako ngayon eh. Ganun pa rin naman ang... Ay, Diyos ko. Ay, buti na lang po hindi ako nagpa-change tire. Ng Sabado. Hindi babaon po ako. Good morning mga beshes. So, kumusta po? Nag-snowstorm po kami kagabi hanggang ngayon po. Malakas pa rin po yung hangin. Snow na naman po kami. Ay. Mas pa rin po ang hangin. Safe guys, lalo po sa mga nagtatrabaho out of town, dahan-dahan lang po sa pagdadrive. Bless us all.